Mga mahal naming lolo at lola, kamusta po kayo? Nitong mga nakaraang araw po ba ay madalas kayong nagigising sa gabi para umihi, hindi mahimbing ang tulog at paggising sa umaga ay pakiramdam ay pagod at mabigat ang katawan? Marami po ang nag-aakalang normal lang ito dahil sa edad, pero minsan po ang dahilan ay nasa araw-araw nating kinakain. May ilang gulay na akala natin ay mabuti at masustansya, pero kapag maling paraan o sobra ang pagkain, nagiging gulay na sumisira sa bato pala nang hindi natin namamalayan. Sa video na ito, ibabahagi ko ang listahan ng 5 gulay na dapat pag-ingatan, kasama ang mas ligtas na paraan ng pagkain at simpleng gawi para gumaan ang pakiramdam ng bato at mas gumanda ang tulog. Sagutin niyo po ako ha. Kagabi po ba ay nagising kayo para umihi? Kung oo, mag-comment ng 1. Kung hindi, mag-comment ng 0. At kung gusto niyo po ang ganitong malinaw at mahinahong kwentuhan, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para lagi tayong nagkakasama sa mga susunod na video. Kanina, napag-usapan natin na hindi lahat ng gulay ay palaging mabuti kung kakainin ng sobra o maling paraan. Noong bata pa tayo, malakas pa ang katawan at masipag pa ang ating mga bato. Kaya halos kahit ano ay kayang salain. Ngunit pagdating sa edad na 60 pataas, ang bato ay mas madaling mapagod at bumagal ang trabaho. Kaya may ilang gulay na akala natin ay ligtas at healthy. Pero kapag madalas kainin, maaari pala silang maging gulay na sumisira sa bato nang hindi natin namamalayan. Ngayon, isa-isahin natin ang mga ito upang mas maunawaan at malaman kung paano kakain ng mas ligtas. 1. Kangkong. Karaniwang gulay, pero dapat may limitasyon. Ang kangkong ay isa sa pinakakilalang gulay sa hapagkainan ng maraming pamilya. Madali itong lutuin, presko sa pakiramdam at nakakatulong sa pagdumi dahil may fiber. Kaya maraming lolo at lola ang nag-iisip na mas mabuti kung palaging may kangkong sa pagkain, lalo na kapag pinakuluan o ginawang sabaw. Ang problema po ay hindi ang kangkong mismo, kundi ang madalas na pagkain nito. May mga sangkap ang kangkong na kailangang salain ng bato. Kapag bata pa ang katawan, hindi ito problema. Pero sa pagtanda, kapag araw-araw kinakain ng kangkong, napapagod ang bato at nagkakaroon ng dagdag na trabaho. Sa ganitong paraan, ang kangkong ay maaaring maging gulay na sumisira sa bato kung hindi binabawasan. Isang karaniwang pagkakamali ay ang pagkain ng pinakuluang kangkong na may maalat na sausawan. Ang alat ay lalo pang nagpapahirap sa bato. Paalala lamang po, hindi kailangang iwasan ang kangkong, pero huwag araw-arawin at ugaliing magluto ng mas banayad. Ngayon, dumako naman tayo sa susunod na gulay na madalas ding ituring na napakabuti sa kalusugan. 2. Spinach. Masustansya pero huwag palagi. Ang spinach ay kilala bilang gulay na mayaman sa sustansya, mabuti sa mata at sa puso. Kaya maraming nakatatanda ang sinisikap na kainin ito ng madalas para palakasin ang katawan. Tama po ito kung minsan-minsan lamang. Ngunit sa mga nakatatanda, ang spinach ay may mga sangkap na mas pinaghihirapan ng bato na salain. Kapag madalas kainin, lalo na kung araw-araw, madaling mapagod ang bato. Kapag ganito ang nangyari, ang spinach ay maaaring mapabilang sa gulay na sumisira sa bato. Isang maling paniniwala ay ang pag-iisip na dahil healthy ang gulay, pwedeng kumain ng marami. Ang mas mabuting gawin ay kainin ang spinach paminsan-minsan at ipalit ang ibang uri ng gulay upang mabigyan ng pahinga ang bato. At ngayon, pag-usapan naman natin ang isang gulay na madalas kainin bilang pampalamig ng katawan. 3. Amaranth.
nakakagaan ng pakiramdam pero kailangan ng salit-salit. Ang amaranth o kulitis ay madalas ituring na gulay na pangpalamig ng katawan. Maraming lolo at lola ang mahilig sa sabaw nito dahil magaan sa tiyan at masarap kainin, lalo na kapag mainit ang panahon. Ngunit tulad ng iba pang gulay, ang problema ay nasa sobrang dalas ng pagkain. Ang amaranth ay may mga sangkap na mas matrabaho sa lain ng bato. Dahil humihina ang bato sa pagtanda, ang madalas na pagkain ng amaranth ay maaaring magdulot ng pagod sa bato. Sa ganitong sitwasyon, maaari rin itong maging gulay na sumisira sa bato kapag hindi nililimitahan. Ang mahalagang paalala ay huwag umasa sa iisang gulay lamang para sa pangpalamig. Mas mabuti ang salit-salit na pagkain ng iba't ibang gulay upang manatiling balanse ang katawan. Sunod naman nating pag-usapan ang isang gulay na madalas ituring na espesyal o pampaganda ng pagkain. 4. Asparagus. Masarap at espesyal pero hindi pang araw-araw. Ang asparagus ay kilala bilang masarap at espesyal na gulay. Nakakadagdag ito ng sigla sa pagkain at pinaniniwalaang mabuti sa puso kapag tama ang pagkain. Ngunit para sa mga nakatatanda, ang asparagus ay dapat kainin ng may pag-iingat. Kapag madalas itong kinakain, mas nadaragdagan ang trabaho ng bato sa pagsala. Kung palagi itong nasa pagkain, lalo na kung maalat ang luto, madaling mapagod ang bato. Sa ganitong paraan, ang asparagus ay maaaring mapabilang sa gulay na sumisira sa bato. Isang karaniwang pagkakamali ay ang pagkain nito ng madalas dahil masarap at pangsosyal. Ang payo po ay kainin lamang ito paminsan-minsan at huwag gawing pang-araw-araw na ulam. At ngayon, dumako tayo sa huling grupo ng gulay na halos araw-araw nating nakikita sa hapagkainan. Soms, repolyo at pechay. Madaling kainin, pero huwag sobra. Ang repolyo at pechay ay dalawang gulay na madalas gamitin sa maraming ulam. Madali silang bilhin, mura at madaling lutuin. Dahil dito, maraming pamilya ang halos araw-araw may ganitong gulay sa pagkain. Sa mga nakatatanda, ang madalas na pagkain ng repolyo at pechay ay nagiging dagdag na trabaho para sa bato. Kapag ang bato ay hindi na kasing lakas ng dati, ang paulit-ulit na pagsala ay nagdudulot ng pagod. Kung hindi mapapansin, ang mga gulay na ito ay maaari ring maituring na gulay na sumisira sa bato dahil sa patuloy na stress na dulot nito. Isang karaniwang maling gawi ay ang pagluluto ng repolyo at pechay ng maalat. Ang alaat ay hindi lamang nagpapahirap sa bato, kundi nakaaapekto rin sa presyo ng dugo. Kaya mas mainam na lutuin ito ng mas banayad at huwag kainin araw-araw. Sa kabuuan, sa 5 gulay na ito, makikita natin na hindi masama ang gulay at hindi rin kailangang matakot sa pagkain. Ang pinakamahalaga ay ang tamang dami at tamang salit-salit. Kapag iba-iba ang gulay na kinakain at hindi inuulit ang iisang uri araw-araw, mas napoprotektahan ang bato at mas gumagaan ang pakiramdam ng katawan. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan naman natin ang mga gulay at simpleng gawi sa pagkain na mas banayad para sa bato upang mas maging maayos ang tulog at mas magaan ang pakiramdam araw-araw. Ngayon, para mas maging panatag ang loob ng mga lolo at lola, pag-usapan naman natin ang mga gulay na mas banayad para sa bato, na tumutulong para maging mas magaan ang pakiramdam ng katawan habang napapanatili pa rin ang ugaling kumain ng gulay araw-araw. Ang mahalaga po rito ay hindi ang dami, kundi ang tamang uri ng gulay at tamang paraan ng pagkain. Ilan sa mga gulay na karaniwang itinuturing na magaan para sa bato ay ang kalabasa,
upo, upo, susu, karot, at murang dahon ng kamote. Ang mga gulay na ito ay may likas na tamis, madaling tunawin, at hindi gaanong nagpapabigat ng pakiramdam. Maraming lolo at lola ang nagsasabing kapag ganitong mga gulay ang kinakain, mas magaan ang tiyan, mas kaunti ang kabag, at mas maayos ang tulog sa gabi. Sa pagluluto naman, mas mainam na pakuluan hanggang sakto lang ang luto, gawing sabaw na hindi maalat o steam ng banayad. Hindi na kailangang lutuin ng sobrang tagal o lagyan ng maraming pampalasa. Kahit kaunting bawas sa alat, malaking tulong na iyon para hindi mahirapan ang bato. Sa pagkain, pwedeng magpalit-palit ng gulay sa loob ng 1 linggo upang hindi isang uri lang ang inuulit araw-araw at para mabigyan ng pahinga ang bato. Isang simpleng ugali na malaking tulong ay ang pagkain ng tama ang dami sa gabi. Mas mabuting kumain ng mas maaga at huwag masyadong mabusog upang kapag oras na ng tulog, ang katawan at bato ay tunay na makapagpahinga. Nakakatulong ito upang mabawasan ang pakiramdam na mabigat ang katawan at ang pag-igising sa kalagitnaan ng gabi. Sa huli, tandaan po ng mga lolo at lola na ang pag-aalaga sa bato ay isang pangmatagalang gawain. Araw-araw na maliliit na hakbang, pagpili ng mas magaan na gulay, mas banayad na pagluluto, at mas maayos na pag-iiba-iba ng pagkain ay sapat na upang maprotektahan ang kalusugan, makatulong sa mas mahimbing na tulog, at makapamuhay ng mas panatag araw-araw. Mga mahal naming lolo at lola, sa puntong ito ay maaari na nating pagsama-samahin ang ilang mahahalagang aral. Una, hindi lahat ng pamilyar na gulay o tinatawag na healthy ay angkop kainin araw-araw kapag tayo ay tumatanda na. Ikalawa, ang problema ay hindi ang pagkain ng gulay mismo, kundi ang pagpili ng tamang uri, tamang paraan, at tamang dalas ng pagkain upang hindi mapagod ang bato. Ikatlo, ang mga senyales tulad ng madalas na pag-ihi sa gabi, hindi mahimbing na tulog, o pagkapagod sa araw ay hindi palaging dahil lamang sa edad. Minsan ay may kinalaman din sa ating araw-araw na pagkain. At higit sa lahat, ang pag-aalaga sa kalusugan ay dapat nagsisimula ng maaga sa maliliit na pagbabago sa hapagkainan, hindi naghihintay hanggang lumala ang kondisyon. Ang mga ibinahagi sa video na ito ay para sa kaalaman at gabay lamang upang mas maunawaan ninyo ang inyong katawan at hindi ito kapalit ng direktang payo ng doktor. Kung kayo ay may iniindang sakit o kasalukuyang ginagamot, mainam na kumuonsulta sa isang propesyonal. Bago tayo magtapos, may simpleng tanong lang ako. Sa mga gulay na nabanggit kanina, may alin ba ang madalas ninyong kainin? Iwanan lang po ninyo ang inyong komento para makapagbahagian tayo. At kung nagustuhan ninyo ang ganitong mahinahon at madaling intindihing pagbabahagi, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para samahan ninyo ako sa mga susunod na video. Marami pa tayong pag-uusapang pamilyar, ngunit mahalagang malaman para masarap kumain, mas maayos matulog, at mamuhay ng mas malusog araw-araw.